Dari, mana ke person niya, ang tunan singa ni mo kaya nito pa ni Badal. Tunan singa, apal nila ang siya way kapit kita kapit ni ko. At ni pray, uman ka sa Mars. Siya pa na nagawin niya po siya nagawa ko niya. Do malang assume ke siya bas katulad Usen pello besparni ke housing. Lo be malam assume ke kalan nan makat na ko lakin. Lo be malam assume ke silain magmaki na sisa ko may tinan ko tinanalo away. Lo malam assume ke silain ninge umrela mabange silain ma na kataway na kulati. Ke siya ni na tiyan tinalo Tang pelat pun masih ke tari ya. Rapat tenggerik nabus fencing anniversary. Wah aku lain pas dengan ke fencing hingga pergi aku masih lagi. Wah kita masih dalam nas nasum dengan ilas hingga pergi aku ya nisip. Seko mulai masih sebagai wah jogi nasi lagi ada dengan fencing Pabinding lo siya ay ram peke program maya usa ko ke sine kung sampai ko dan may tulay kasi lo sa yung mo na may ini na maya usa ko yung peke sine e bang pa kasi mo siya sa kanila ganit ba tagay niya nas los barlos e sintin ke inwan na noy Kabar dalam kahit malam masih mungkin kat aklen ini Raisya ni mudar do bagian nak cina sukai gabe aku lamai kita masih mungkin yang cuda di sini sebab bakal masuk mana kewa dapat berniaga kan kecilnya itu kalau makan mudar Supaya fakta ini terus Islamabad, ini. Teman-teman pasal, nanti kita lihat deh, hasil usaha kita akan berhasil di program yang ada sama. Kalau sudah segera sudah yang dimakan. Anda semua terhasil, kalau bukan terhasil, di program yang capai, teman-teman.
Kaya kewo na siwas kita haki kewo. Kewo si mit sa mga kata na yura. Percent primo. Mr. Albert. Lokyar kaman. Post sa kewo sa mga kita singe. Amay fall. Hindi kayo na-fast team program tetap yok si Ben, bisa si Kewo. So wala ba yung siap na, sorry, hindi ba na magkasa. Ang kita sa showing ke iksimit. Ang team na kayo si Sham Shama, yung kayo ikes na kayo di masya. Ibu na Sham tayo na release ni kaya siya. Sham na kayo mga fast na kayo release ni kaya siya. Ang natang team. Nawalan MC ang miskin sa nang aksidentad masamit dalam shot at natalya iti tentawag o crash namin ang pain iti lasha ang Whitland Church President Primo ang miskin na kayo nag-uwas na kayo mga second appel mo sa nagawitan ako na di SNA nagmangalan nito. Ito na appel sa SEO o SCAFO ako siya na nagawin witan din nakakulat lash tulang siya. August siya 2022 pa late siya siya. Tatay na kliyen ng siya apalit niya. Kaya tawag yan apala siya kaya modern work masaya na ikaw apalit siya. Sila guys, si Whitmal tututuin siya yok na bus may ano lulu na po Lucian Bell mo lalim na wikat na flags up pero ako na to church na ano lulu natun siya nagdi ko bus kandi nilash sini siya na wikat. Lagi makunel din banang kos to kay wama yung ka natagawa ko niya ng ulo. Di kulo na kulo siya ka. Banang yung phone message inarela pwede insupe kakak kapan $2 na sude ke pencil wani na para ni ke pencil ni alila yoki na online ke elwi kat mata mo kinenya na rock line sa na mana ke wa wisiyame choir ta ko na church may siya bakit siya. May balik siya, Friday, ito siya tamla mo sto siya pipi. Nagay tayo nagkakap. Nekrosin niya galing pas. So, siya. Marang asila pa. Asila kain si Friday o Wednesday. Mayok na siya. Napanay Bos, wikat o yaka, makakatarong tikay pa, katali na kukuha. Mga yung napan, tari na shoes. Bos, ari na, chetuin na rin kalang bos, kasi Lucian Yes, yung wangin na passion ng sini.
Ngayon mata mayroon kita pera na wala niya. Lucian Yesilvan na ale lecture na guest lang si mana kayo. Hindi mag-force, hindi mag-nata matagawan. Ale kamparin si talalay finish mo siya hindi na loy na siya na awalin pas na bit finish mo agad yung gasya at cash pahingi ka years lawan na cash luwasan those is my name kilong silong del kikinong del ura basta mo yan mga siya. Well, may pala kastor na secretary race na, looking on what the Ashlo was on, tari na ba na luncheon document ko. Jawablarci. Well, waren Shamram Skjoktimal gegen Nachfarschiert in den Soos, Jashlos in Senior, eine Gelagte in der Hose, Mamta, in den Hose da sa Hosan, Parkspentrin yung nakalagay logo. Well, Chief, natalik biya kay Baywalk ni Soos. Ang naging akal na invitation kay Mikiasro, Magdas ngayon siya pastor at Pulan Church. Dawi, magmato mo, usagot, hindi gomit, kami nakiroto ko pos. Well, atruan na kayo kasabit, Pela ikek na tukun mana pewa tukun may osis may kasra tarin na ya shangram jelo ay ba ikek na si wait mo non si pesang siya ispel mo ipensi na maya ka dito ang gobinong si shangram ako na Rain Lois ano ay onasiya basta wala us kaya mo man harami na us kayo pastor no. Ang go-star niya ito is Raise pa ito na pagkat ito ba? Om ta yi lo ta ko. Buka pa yi. Alle sektore. Wow, kom ta Atlant ta na. Ta rin kaya na. Aku di TV. Oh, parang ang siya chume. Tigini Sparta, dun sa parking lot kilo. Oh, papinali mo pa. Oh wow. Yung dollar dan. Sa lang dyan eh. Ito. Nagpala. Hindi ba siya? Ito. Ito. Apa?
At tanong sa web, yung ka-vlog ko yan. Hindi ko But kuma mai wuka min kuma ga lupe wagen da but when is ne but ta Tennessee ai ta dam na pa i pero ngake hello hello save pros time and money. Right now, save 10% on select concrete units when you buy one pallet or more. Plus, earn 3 times the bonus points per dollar on select Spider Power Tool accessories. Because Lowe's knows savings, Lowe's knows pros. Discount reflected in contract and pack prices. You must purchase $1 or more to save item to be eligible. Bonus points calculated for taxes and fees after the discount effect. Valid for 9/1.
Chico. Ikalawa, dumangin. Ikalawa, dumangin. At FedEx Office, we know running a business is a marathon, but sometimes every task feels like a sprint. Luckily for you, Along si Vaxilume. Atin mo kumapako sa atin. Mo for sa atin. Mo for sa atin. Gusto niyo kung kaya akong tumalakayin siya to. Ilang kong takuhan. Pero Here, go here. Action. Go. ฮ้ยใช่ๆมันขึ้นแสนมาอยู่กับมาเฉยDéjame. Vai, pastor. Bibili ko hanan to ko. ito ang wikong to. Nasa kami. Tango lang ito ko. Totoo lang natin. Tango lang ito ko. Hindi ka nagtangat yung mga. Tango lang. Tango lang ito ko. Ngayon taon ko. Ito na. Massage po siya. Tango lang ito ko. Kakto nga. Punta lang si Kunman. Ay, ang dakan kong tayo ko na sa Tango lang ito ko. Alay yo, shock na mo. Iya sa si Mimo. Alay na. Kumain, tako. Yeah. Muli. Kaya ko yun. Wow. Free
internet Dewi, dia salah sini ni. Hindi ka sure kaya to. Okay, soon na pa yan. Det var tackling. Det var tackling. Tackling. Are you asleep? How's everything? What Where do you work now? Oh yeah? Punta lang mo din na rin maya. Telephone. Any ice cream eh? Wow. Nasaan pupuntahan? Kumbaga, where's your dad? Kaya tayo mo, kaya tayo mo sana. Kaya nga, shook na manangan. Lesson, Academy also Kung na Aquarius pa na. there's a current section allowing wearing when it's on the way. Kaya siya pa nga, ikot siya talagang paulo man. Technology. Ikaw shook na. Pwede ka niya, shock ka man ito. Where the large weight seasonal event movement to Panama, wearing to create a law of campus. Right, Namala. Are you still here? Yeah. When are you gonna go? The flights are full for this week, so we're gonna try again next week. Oh, that's why you didn't go? Yeah, because we're flying buddy pass. Yeah. So it's full. They said it's full, so I said it's okay. We can stay longer. Tamtam, how are you? He's crying. Go sit down. Alle posta mo kung kalaro.